Audio Jungle. What's up mga katropa? Mayroon naman tayong Chevrolet Suburban 2008 model mga katropa. So ang kino-complain ng customer nito mga katropa ay hindi gumagana yung transfer case nya. So samahan nyo ako mga katropa. I-check muna natin sa computer to, tapos i-troubleshoot natin mga katropa. Titingnan natin kung ano yung trouble code nya. Model 2008 Chevrolet truck. Letter K tayo kasi double lang, may double to. Suburban powertrain 5.3. So punta tayo dito sa transfer case. Tingnan natin yung trouble code mga tropa. Yun natin. So ito yung trouble code ng mga tropa, C0306 motor E or B circuit short to battery open. So mga tropa, may problema ito sa electrical mga tropa. So check muna natin yung electrical nito mga tropa. Titingnan natin kung may mga supply ito. So mga tropa, mag-check muna tayo ng harness ito mga tropa. Titingnan natin itong ang motor control A at saka motor control B at saka yung battery positive nya at saka ground. So check muna natin mga tropa. Titingnan natin kung may supply ba siya o wala. So mga tropa, i-check natin itong apat na wire. Ito yung apat na wire. Isang positive to na galing sa baterya, tapos isang ground, tapos itong 10 at saka orange. So papunta naman to sa transfer case encoder niya mga tropa, itong dalawang wire. So switch on natin. I-check natin muna yung positive niya, itong kulay red black na galing sa baterya mga tropa. Titingnan natin kung may positive. So mayroon siyang positive mga tropa galing sa baterya. So i-check natin yung ground muna. So mga tropa, mayroon na siyang ground. So mga tropa, i-check natin tong orange na galing dito sa may transfer case module. Ito yung wire ng orange mga tropa, papunta sa may sa may encoder, sa may motor. So i-check natin to. So wala siyang kurente, wala siyang supply mga tropa. So mga tropa, ito yung transfer case control module niya, yung may problema. So tawagan natin yung customer, tapos papalitan natin to mga tropa. So tanggalin muna natin. So mga tropa, ito na yung transfer case na ipapalit natin. Transfer case module niya, ito yung papalit natin mga tropa. Ito si kanhan to mga tropa na ipapalit natin. Titingnan natin kung gagana na ba siya or may positive na siya mga tropa, or may supply na mapunta sa may transfer case motor niya. So ito papalit natin. Ito yung dati niya mga tropa, tapos ito yung papalit natin mga tropa. So kapit muna natin, tapos titesting natin mga tropa kung gagana siya. So start natin mga tropa. Tingnan natin kung gagana na siya. I-check natin. So mayroon na siya mga tropa. Yan. Mayroon na siyang supply mga tropa. Testing natin yung transfer case ng mga tropa kung gumagana na siya. So mga tropa, testing natin yung full wheel drive niya kung gumagana na siya. So kailangan ng neutral sa mga tropa. So engage natin. Hindi siya gumagana mga tropa. So na-check natin yung electrical niya, okay na siya. So punta tayo dito sa may baterya mga tropa, i-reset natin. So, re-reset muna natin mga tropa within 5 minutes.
yan mga katropa, tinanggal muna natin yung baterya mga katropa. So re-reset natin yan. So sinashout out ko nga pala si Ilil Saldi Taduran. Shout out sa iyo katropa. So mga katropa, ibalik natin yung baterya, titingnan natin. So mga katropa, nakabit natin yung baterya. Nareset natin yung computer ng transfer case niya. So balik tayo doon. Start natin. So start natin mga katropa. So lagay natin sa in. So mga katropa, subukan natin i-engage kung nag-i-engage na siya. Yan o, gumana na siya. Yan, gumana na siya mga katropa. Yan. Yan. Wala na siya mga tropa. Pabalik na natin sa kasama natin para i-route natin mga tropa. So mga tropa, nagpalit ako ng transfer case encoder niya kasi nga ito yung wire niya nagka short, tapos ito yung tawagin seriya niya umiikot ito mga tropa. Kasi nung tinanggal ko mga tropa, puno ng langis to mga tropa. Dapat walang langis to mga tropa. So ito, nakakabili kayo ng ito lang mga tropa. So mga tropa, ito sira din to. Tapos yung transfer case module niya sira din mga tropa. So ipabalik na natin to mga tropa. Yung tinanggal natin ng mga cover. Tapos i-route natin mga tropa. Shout out nga pala kay Bilal, automatic transmission. So mga tropa, suportahan natin si Bilal automatic transmission mga tropa. Isa rin yun sa pinakamalupit na automatic transmission mga tropa. So pag may problema yung transmission nyo, pwede din kayo magtanong sa kanya mga tropa. So suportahan natin yan mga tropa. Isang tropa natin yan. Matagal ko nila nang kasama yan sa trabaho. So malupit din yan sa screw ball, sa electrical at saka sa automatic transmission. So mga tropa, dito tayo sa may testingan ng double mga tropa. So titesting natin yung double ng mga tropa kung gumagana na siya. So engage muna natin sa may neutral, tapos engage natin dito sa may for high. Yan, testing natin mga tropa. So gumagana siya mga tropa. So mga katropa, huwag kalimutan, please subscribe to my YouTube channel mga katropa. At marami pa tayong upload na mga videos na may problema yung sakyan na nagawa natin mga katropa. At maraming salamat sa suporta mga katropa.